tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do, and when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody is right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel, I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful, I think that work is essential. The grind is all in your mental, and I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5-10 year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I had no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. Good morning, good morning. Ma'am, imbaga la, may kin. Balik. Balik. Amay balance da. Hindi dito lang kuya mo eh. Pero pipagay lang pala, ma'am. May hindi. Ala, nasaan yung ano eh? Nasaan yung... off mo muna. Tapos na tayo kay mga idol, kay Mongs. Dito naman tayo papuntang Binmalay na. Idol, mga idol, nandito na tayo sa Lukaw. Lukaw papuntang Binmalay. Lukaw, Dagupan pa rin. Sa second customer natin. Lukaw, Dagupan City. Dagupan City pa ba? Ay. Halo, apil. Siya ang taga Dagupan. Oo, naku, ang taga Dagupan. Yun nga lang, marami akong hindi alam. Diyan naliligo si Sky. Ay, diyan nagpapagupit si Sky. Diyan nagpaano si Sky? Sa Popets. Ayun, pwede rin bang ano dyan? Pusa dyan? Oo, yata. Pwede.
Hindi, yun nga lang, makulit ang pusa kasi. Kaya nila yan. Sanay na sila. Hindi, maliko sabi ni yung... Siya sa Ilocao. Alam mo yung supplier ng Dyna. Mm. Ang sabi niya, ano, hindi pa pwede yung ano sir. Kanto kami nang naggugupit kanto. Pero maroon si Ken. Maroon si Paper Roses. Si Pepper. Ayun o. Ito po, si Pandi Manila dyan kan bumibili ng pandesal. Napandi malingila lukaw. Yung pusa Ito. namin, Ito na ipakita mo yan. Ayan, ito papunta po na yan. yung Divinencia Highway. Divinencia Highway po. Papuntang Bunuan, Arellano. Yan po. Yung pusa namin, dinala ng girlfriend. Bagong gasolinahan na naman to. Dinala ng girlfriend. Ngayon, Masungit yung... masungit yung babaeng pusang dinala. Hindi mo. Pero ano, tahimik siya. Tahimik siya. Anong pangalan na nun? Si Pepper. Pepper Roses. Paper Roses. Paper Roses. Si- Kahapon, Ayun na idol, palabas na tayo ng Dagupan. Papunta na tayo ng... bakit kanina palabas tayo ng Dagupan? Ngayon palabas na Hindi. naman tayo ng Dagupan. Ano yun? Nanggaling tayo ng Mayombo. Ito naman, galing tayo ng Lukaw. Oh, palabas papunta kasi ng Kalasyaw yun, Santa Oo, Barbara. yung una Ito naman papunta ng Lingayen. Oo, Ito papuntang Weste. Ano? yung una na Arco, ano yung Kalasyaw yun. Ngayon naman papuntang Binmalay. Binmalay, Lingayen. Binmalay, Lingayen, Bugal yun, tsaka mga Weste na. Ayan. Ayan, natulay ng Binmalay. Ayan na yung second ano natin, yung second customer natin, si MR. Deliver tayo ng mga Picasen oil. Mga bulak Sa Ilong. ayan no, MR store. Ayun. Okay, mana. Ayun, nakabukas na sila, uncle. Agibal. Bagoy kinan uncle ah. Naintinda. Bagoy kinan. Kalasan ah. Matibay. Bay mati. Where is my... Maliwalas ngayon ah. Parang to may kingkoy. Tangga po manahin kingkoy. Wala pala ako. Magpe-face mask ako kasi ayaw kong makita nila ako dito sa along the highway. Shy type. Masisipag na mga customer. Si Batman.
Thank you po. Papa Cubs. Ayos na. Oh, grabe ang init dito sa Pilipinas. Grabe ano, grabe yung mga magnanakaw ano. Grabe. Oh. Kaya Ingat, shout out sa mga may store diyan. Ingat po. Ingat kayo kasi yung mga magnanakaw walang pinipili. Grabe. Pera man o. Hindi pa rin makabawi sana si Madam. Mas malaking blessing darating. Kayong kularan ng Madam ako. Idang kore pasugo pa ng tumbo. Kid. Pagsubok. Kayong kularan dugaw. Ang mga magnanakaw walang Hindi kasi pinipili. ang mabili ngayon talaga yung Sigarilyo. oo. Yung UC ba? Ilang pack yung ninakaw sa kanila sigarilyo? 2 bucks. Worth of 50 mil. 50 mil. Eagle. Meron siya, meron to. Pangasinan Job Festival ni. Grabe. Sana makahanap ng trabaho ang mga walang trabaho. Correct. God bless you. God bless you all. Huwag mawalan ng pag-asa. Papa Cubs, isang mainit na ano dyan. Mainit na May nahalakha. Ha! mainit na advice sa lahat ng mga taong nawawalan ng pag-asa. Ano lang mga idol, Bawat yugto ng sandali. ano lang mga idol, tiisin nyo lang ang pag-apply ng trabaho. Tsaka Tan, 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 nan, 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 nan. at saka maging masipag tayong lahat. Huwag yung tamad. Huwag yung tamad. O yan na si Papa Cubs, oh. Kumusta naman yung ulo natin, Papa Cubs? Ang kinis, ah. Oo nga, nag-ahit nga ako kanina eh. Para pogi. Para pogi. Pogi! Pogi sa si Pogo. Ayan. Sigay. Nasa Sigay. Nasa Binmali na tayo mga idol. Papunta na tayong Lingayen. Bangsal. Masarap din yan po sa Bangsal. Third customer. Si Madam Yolanda. Saan papunta dito, eh? Yan, Dito. ano yan? Daan yan papuntang Pugaro, ganun may daan diyan. Nung nagpunta kami diyan, nag-iyon Karaan, kami. nandyan din ang Karaan. Nag-iyon kami diyan kami dumaan, pero malayo. Taga dyan sila sila Sabel. Karaan. Ay, Karaal sila. Pero pag magbabaluto ka, mamangal, madali lang. Madali, pero pag magsasakyan ka, iikot ka. Papa Kalso, natutuyo yung ilog sa init, Kasi sa summer na eh. Basta wag na wag. Maraming tulay dito, Pangasinan. Dito tayo dadaan papuntang Maraming ilog kasi dito sa Pangasinan. alam mo yung naman. Ayan yung kina Mau. Ayan babes, yung kina Mau. Nagalgal yung kay mama niya. Yung kay mami niya. Ayan yung way na yun. Diretso. Ay hindi pa kita na isama sa Diki ang hindi ka pa na sumama Malasik nakasama ka na. Yung Diki, kumain tayo sa nakasama Bobo. na ako sa Diki. Hindi ka pa nakasama dito sa Diki. Diki ng Bayambang yun. Diki ba?
Ang hindi ka pa nakasama sa Dique, Lingayen, Urbistondo, tsaka San Carlos. Dito po sa Rudy Jing, yan po, dyan. Hindi na rin din. Hindi po sa susunod, yun pong susunod na ano. Yan, marami pong kumakain dyan. Kay Rudy Jing yan, dyan o, sa building na yan. Ito po, ang restaurant ni Rudy Jing. Diyan po maraming kumakain. Rudy Jing Restaurant. Ayan po. Yan. Diyan po ang restaurant nila. Maraming kumakain diyan kasi masarap yung pagkain nila dyan. Excuse me. Excuse me po. Excuse me po. Nahawaan na ata sa akin si Papa Cal. Delikado yung mga kasama ko Puro mga may virus Pero actually siya pong nauna. Oo. Siya lagi nauna sa virus. Mas grabe yung virus ko. Grabe. Kala ko. Pag siya naman nagkatrangkaso na kagaya sa akin, wala, ihiga niya na. Ako, kaya pa. Malakas pang katawan ko. Siya talaga, antibiotican niya yan. Mundo ko niya sa kisimba. Antibiotic kasi Uncle Biotic. Di ba, Babes? Di ba, Papa Cal? Sundukol kayo sa kisimba. Kaya Mag-ingat kayo po. sa kalusugan niyo. Magmas pa rin po kayo. Naku. Mas pa rin kayo. Alam mo yung grabe, business is business talaga, no? Grabe. KN95, 15. Talagang Di laban mo. Pwede naman yata laban niyo. Maghihimol-mol. Pwede. Pero huwag mo laban masyado. Parang yung banlaw lang. Sausaw mo lang sa... Grabe. Sausaw mo siya sa soap na safeguard, gano'n. Business is business talaga. Siyempre wala nang libre. Ano to? Elementary school. Tayo. Barangay Matalaba. Ayan na mga idol. Dito na tayo sa Taytay ng Dumalandan. Ano yung Taytay? Taytay Rizal? Hindi, Taytay Bridge. Taytay is Taytay bridge. is bridge. Tulay po pala sa Tagalog ang Taytay. Sa Pangasinan ang tawag nila sa Taytay. Taytay. Ito yung tulay. Sa Pangasinan, Taytay. Doon, ayan o. Tinituro mo rito. Yun naman, yun yung Taytay ng ayun na yun. Hindi na masyadong makikita. Doon na banda. Taytay yan papuntang Bugal yun. Aguilar, mga taro. Ang ganoon. Ayun, yung Taytay. Malayo siya kaya hindi niya makita. Oo, okay, malayo siya. Sabi pala ni nanay, nakita ko yung pagbibigay nyo ng pasubo. Ang basami mo nagmoon. Basta nga. Meron ka bang suksok dyan, May? Meron. Suksukan ba? Yan kasi Pag kinamputang sa labas, mainit sa labas, natan ka rito, papasok ka sa loob, aircon, doon ka nagkakasakit. Kaya mga idol, kailangan yung magsuksok pagka ang trabaho nyo anong suksok? suksok sa Tagalog yun? Suksok. Mag kayo ng Sapin sa likod. sapin sa likod. Yung maliit na towel, yung good morning, kahit good morning. Good morning. Yun ang uso, good morning. Ayun. Dapat meron din good afternoon, good evening na towel. Pang umaga, pang gabi. Dapat good afternoon kasi sa good afternoon, sa mainit na panahon, di ba tanghali? Yung good morning, di pa masyado mainit. Magpatatak nga tayo ng towel, good afternoon. Pinsan mo ilako. O kaya good summer.
Ngayon, dito tayo. Balangobong, Malimpok, Ngayon, dito tayo mga Kapandanan. idol. Oh. Ito yung pupunta natin ng mga customer pa. Bago tayo mag-lunch, ilan pang mga customer ang pupuntahan. Pero magsuksok muna tayo rito sa gilid kasi ang basa na yung banag natin. Ayun. Guys, nagbaon kami ng ice cream. Saging pala at saka Mansanas pala. mansanas. Di bali guys, mas healthy. Merienda muna tayo. Snacks niya yan ni Papa Cubs. Oo, kasi ano pa, limang customer pa before mag-lunch. Pampalakas daw ng tuhod. Ito guys yung pinupuntahan namin na. Papasok. Marami siyang ilog-ilog. Yan. Fish pantan. Fish pan. Yan po yung mga fish pan. Mga isda. Mga bangus. Nandiyan. Ngayon, meron mga welcome to Balangobong Barangay. Sa Balangobong po tayo. Tatlong Ayan, barangay nandito. O kung mapapanood nyo ito, Mga taga Baka- Balangobong po. ang Balangobong, Baka isa na rito sa bahay nyo ang aming na daanan. Kapandanan, at saka ano yung isa? Maanang gay saging ng kuya. So, Pati sa maanag. Malimpot, Maya, Balangobong Malimpot, Kapandanan, Istansa. Isang oras din tayo, mga ano tayo dito, 40 minutes. Yung si Papa Cubs. May sapin sa likod. Collecting orders po si boss, si Papa Cubs. Ano lang, mga idol, tiis-tiis lang tingnan nyo. Tingnan nyo yung store na yan. Tingnan nyo yung store na yan, maliit lang. Oh. Ang number 1, man anus kan man labor. Tiis ang pag-iikot. Diba? Hindi mo na ako, mainit. At isa anos. Anos is Tiyaga. Tiis. tiyaga, sipag at tiyaga. Kasi yung kasama namin, may sakit siya kaya umiikot na naman si Papa Cubs.
isanama ko si Mama Ngal. Pero si Mama Ngal, si Istansa na yata ang susunod na barangay. Makikita mo doon. Dati yung isang customer dito na malapit dyan sa yung, alam mo yung inihian, yung nakiihi ka, malakas yun dati, malakas kumuha, ngayon malakas ng tama. Dito maganda dito mga idol, tingnan nyo yung mga ano, simpleng buhay lang siya, no? Pag meron kang lupain na ganyan kaluwag, di ba? Pag pinagpala ka ng ganyan ay papagawa ka ng ay Malimpag na pala, barangay Malimpag pala dito. Ayun, sila mo farm. Nandito tayo sa Lingayen pa rin. Yan, si Barkada. Inhale, exhale ka, grabe pa tayo. Kung may sakit ka sa ano, grabe, mahirapan. Wala. Ayan. Istansa pala. Ayan o. Oh, barangay Istansan. Barangay Istansan. Shout out sa mga nag-order ng siomai, wala pa. Pasensya na kayo. Abitin oh. Daming benta ni Madam. Daming benta ni Ma'am. Mga pastillas. Yung benta nyo daw. Dami nilang benta. Yung benta nyo. Ang dami. Ay, lako yun. Grocery. Ma'am, may in-return nyo ma'am. Diba? Upo muna kayo. Kahon siguro. Oh, kapan-deliver man. Kapan-deliver na mismo. Anong nangda? Sa CCTV po. Oo. Pero yung nakita sa CCTV yung dalawang lalaki daw, nagtanong pa daw yung isa doon. Siguro yung nakita naman. Mama, nagmamanman na siguro yun. Oh, yes, tama. Nilukasan daw, may roll up. Ay, gabi? 2 AM. 2 AM daw. Madaling araw, nangyari. Opo. Bakit
Buksan yung roll up. Antay mo lari mata ko, ma'am. Walang sinasanto. Oo, talagang ano. Sila natutulog doon, no? Hindi. Hindi, pwesto. Iisa lang naman. Pero grabe siya. maano no yung Tapos yung aking shih tzu dito natutulog. Dito lang siya. Ito ang higaan niya. malamig kasi kunin nila item tas ibebenta nila. At saka may kambing pa kayo, ma'am. Anong tawag doon? Ano na yun, ma'am? Aking dala, atrace dala. Minaman-manan. Hindi yun basta-basta kwan din yun. Correct. Natrace Sa kilala lamang iray Tapos- kintutan. Di ba kahit yung mga computer shop yan, lilimasin nila ang computer. Alam niyo ba yung... Di ba mga dyan kayo, sir? Hindi. Hindi, ma'am. Diyan kami dagupan. Mismo dagutan kayo labaan ko. Ang Oh. may cellphone shop dyan. Huwag mo nabalitaan yun. Klase ka, kung nakaklase ko. Grade 3, 4, 5, 6. High school lahat. Alahas. Pera lahat. alahas. Oh, Halo? Imburnal. Paano yun? Di ba naka-volt ang mga yun? Yes, talagang binumbunda. Oh my Yan talaga. gosh. Gusto mo na. high school. Siya naglalakad din, di ba? Oo, Papunta kay naglalakad nanay. yun. Papunta Pero kay may nanay. payong siya, di ba? Meron.
Importante may payong. Hindi masyadong mainit. Sobrang init oh. Ganun. Kailangan magpayong kayo, Ito protection presko sa... dito sa kanila. Oo, maraming puno. Maraming puno ng Estanza National High School. stanza. Puno ng Mga saging. estudyante. Padaan mga kaanak, mga anak, padaan. Padaan mga anaki. Winnipeg, Canada. Uncle Winnipeg. Yan, mga estudyante, lunchtime. Lunchtime o merienda time? Lunchtime yan. Tinan mo Lunchtime. manok. Manok may kasama pang pakpak. Ito naman yung elementary school. Naku, magpayong kayo at uminom na maraming Ayan. Pang ilan na natin to? Naikot ito? Natatanda mo ba? 1, 2, 5, Anim. 4. 6 ba? Pesta ba dito? Wajib ikarang patay. Yan yung lugarugog. Ay, Saki Kalbo. Dora Lara. Diyan bumibili doon. Siguro maraming masarap pagkain nila dyan. Sarap yung ulam nila. $90 lang. Ayos, ano na tayo? Labrador na tayo. Labrador na tayo tapos lunch na. Wow! Birthday! Okay, maki-birthday kaya tayo dun. Ay, birthday ng Kenatan! Si Ken! Birthday. Happy birthday! Dati, halo-halo lang yung tinda noon. Ngayon, marami nakadisplay sa likod ng halo-halo niya. Naging tindahan. Umasenso na si, mother, Grabe, sana ako. Matapang si Father. Broccoli niya, ganda. Okay, tiko-tiko na tayo. Liko-liko na tayo. Labas na tayo. Punta na tayo sa main road. Papuntang Labrador. San Labrador po. Taba ching-ching. Ay, ito ba chung-chung? Fiesta din nila dito yan. Tapos na. Lagi na lang. Tiksantik si madam ni. Alik ka la. Yupang niya may panarawan. May panarawan. Grabe. Jatkin. Ni wala yung PSU tayo eh. Dapat ang aluta na pa ng antiman ni mga antay di magkubo ay, di ba? Okay, bali-bali. Gailatan kasi KJ ka mao.
Kung ko mga liw tila, wala meron to ma. Hindi Sayang, tan tila di ko ako mo nang Di ba sa may kimputat? Di tanto ko na. si kanta na labi. Bali-bali ay Ay, ako ang palita mo. Kapali pambeltan. Ay, naman. Anong nang tukanan kinyay kaba mo, si Kid. Ano sabihan niya ni? Si... Antay na ng Toman Bill, si... Tuyo na yung fish pan. Fish pan. Grabe oh. Sa sobrang init, natutuyo na yung mga fish pan. Summer is real. Ikaw ba, natutuyuan ka na rin? Tawa siya. May magandang bahay dito. Ayan o. Maganda yung bahay niya, modern house. Oh, meron pa siya sa likod oh. Galing no? Ganda ng bahay niya. Para bisita. Bisita o bisita? Kaso AJ Store. makinsusular to yan, bali. Ba, Tabalangobong, Malimpag, Kapandanan. Inikot namin yan. Panala, kumikita ka na. Kung totoong kumiko, ikita ka tayo na monetize ka na. Doon mo siya babayaran. May group yan eh. Meron sa Israel may group din. Marami. Kasi ang mga yan, pagka na-monitor, Labrador na tayo. Labrador. Kasi dito, meron tayong customer dito sa Labrador papuntang Bugalyon. Kaya mamaya Bugalyon, Aguilar tayo mga taron. Tapos pa San Carlos tayo. Iikot tayo sa Tugas. Ito yung Stanza Bridge. Guwapo. Pista damo. Kondisyon ka na, isa. Hindi ka pa pala Ay, uminom ako Miyoko Bron. Maganda ata Miyoko Bron. Para si Pun, ubutin na mo. Gusto mo naman akong Flumosil. Ayos. Maganda ang Flumosil. Ano niya yung plema? Dulik. What a nice view. Beautiful view. Guwapo ang view. Anak, nakakasira lang yung mga wires. Guwapong view oh! Yung broccoli sa ano mo, tabi mo. According to you. Broccoli.
Tinan mo, natutuyo na yung mga ano, Hmm. ilog, mga fish pen. Busan na. La Nina na, La Nina. Ay, El Nino. Ay, mother, bakit? Kini. Bababa ka ba, mother? Ang taga-tapat lang siguro siya. Kita Kaya na ba dyan tapat man? bumaba sa minibus, ah. Dyan tapat yan to. Tumawid. Ayun no. Ay, natatawid na siya. Oo, nakikita mo pa, layo na. Ayun. Parang ang lapit ng bundok, ano? Pero malayo pa yan. Layo pa yan. Biyahe ka na. Kagandahan lang dito sa bundok sa Pilipinas, eh. Hindi kalbo. Aray! Hindi kalbo. Maraming puno. Oh, Laminos, Bugalyon. Dito ang Bugalyon. Dito ang Alaminos. Oh, guys, ito po ang papuntang Bugalyon. Dito kami sa left. Papuntang Alaminos po yun, dun sa right. Yan, dun yung Alaminos. Yan. Dito kami. Shoutout sa Centrum Fuel. Saan na yun? Lingayen ba? Sa Centrum Fuel. Sa San Carlos. Huh? Yung Centrum Fuel. CR muna si Papa Cubs. Nawiwiwi na siya. Yan ang CR na Centrum Fuel. Yan. Silipin natin si Papa Cubs. Hindi mo masilip. Hindi siya nagsara. Kaloko. Papa Cubs, Hello. binuhusan mo ba yung ihi mo? Oo. Grabe. Mag-alcohol ka, Papa Cubs. Di ka nag-uusas ng kamay. Ayan, ay. Na, ano, sasawsaw ko doon sa inodoro. Ay, wala silang tubig. Hmm. Dapat yung ihi mo, pinangugas mo na rin. Soda. Yung urinal, may pshh, kanto. Tapos akala mo lalaki, ano? Ano ba yun? Akala ko lalaki. Babae pala yung bata. Eh kasi naman, pag tatay nag-aalaga, nagiging mukhang lalaki na rin yung anak eh. Hindi man lang bisa ng pambabae. Naka-rugged din, rugged. Huwag hindi yung ano, kila ba lang. Mambre. Bolo, babes, oh. Hindi mo pinasok yun. May kapilya rito, malaglaba man. Ang ganda. Mapita yan yun. Oo nga, dyan yung mapita guys. Punta na kami dyan sa Mapita. Mapitak. Ito, lokal ng Bolo. And ano lang, maliit. Barangay Chapel. Distrito ng Alaminos, oh. Araw yun. Sa Centrum Fuel. Sa Centrum Fuel. Ang papinawa mo na yun. Anawid diretso. Oh, muna.
Welcome. Welcome. Thank you, Kanto. Welcome. Welcome. Ano naman, bugal yun. Bugal yun. Ayan. Kasi na. Pagkala na tayo ulit. Kasi ang ruta dito paikot. Ikot, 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 ikot. Luzon. Anda, Laminos. Mandatan. Ganun dito. Long drive, long drive. Oh. Baka mayaman eh. Ang tatukaritan. Last na customer, tsaka kakain na tayo. Yay! Favorite part ng rota, lunch. Ang ganda. Ano yan na yan na pwede sawali yan no? Pag ano, Dito sa wali. Kakain ng kubo. Bolo, sawali. Yan. Malaking bolo. Gabi ito siguro ma-relax. Ayan, kakain na tayo. Yes, favorite part. Pwede bang kumain tayo sa iba naman? Pwede. Muna doon napasakay doon. Minsan lang tayo kumain yata. Dalawa na. Beses. Sige lang. Ay, oo nga pala. Dalawa. Dalawa. Sali milad niya. Nalulod. Ano diba? Ayaw, ya. Sali milad talanti. Ano diba dito? Okay, mama. Ay. Ano tayo ay? Sali ang tadya. Dito, lagyan niya salin. Amin niya sali. Sira. Pero kainan din to. Okay Sali din. ang tad. Malay mo, okay din. Ay, may laing. Ano pang gulay? Wala mo. Yan lang. Okay. Adobo, sisig. May ano ba to? May laman? Yung gabi? Wala